Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. March 27, 2016, dumayo itong ating pambato na si Juna Sultan sa lungga ng kalaban para harapin ang prospect ng bansang Japan na si Tatsuya Ikimizu. Non-title fight ang laban at nakaschedule sa 10 rounds lang. Binalak yata gawing pataba itong si Sultan nitong hapon na kalaban. Bit-bit ng Pinoy dito ang record na 9 wins, 3 losses, 5 via KO. Habang itong prospect na hapon ay dala-dala ang impresibong kartada na 13 wins, only 1 defeat at 6 dito via KO. Sa mismong gabi ng laban na pinanood ng mga Pilipino at hapon ng mga boxing fans ay naging ma-action naman. Unang round, umpisa na agad ng basagan. Kahit mapapansing mas matangkad itong mas paboritong hapon, ay di naman ito naging hadlang kay Juna Sultan para sabayan itong kalaban sa salpukan. Sa mga huling segundo ng unang round, sa sobrang gigil at pagka-agresibo nitong hapon, nahuli ito ng solidong suntok ni Sultan. Bahagyang nahilo at buti na lang na save by the bell pa siya dito. Round 2, tuloy ang laban. Nagpapakita pa rin ng tapang itong hapon. Ginaganahan lumaban sa harap ng kanyang mga kababayan. Pero itong si Juna Sultan, nakakaamoy na ng panalo. Ramdam na niya na kaya niyang patumbahin itong tigasing hapon. At sa huling mga minuto, namaso ni Sultan ang ulo nitong si Ikimizu. Di kinaya ng hapon ang kamao at bagsak ito. Sinubukan pa niyang tumayo at sabayan si Juna Sultan na ating kababayan. Pero matapos bilangan, pinaulanan agad ito ni Sultan ng mga kombinasyon pero talagang matibay. Sa halip, ang hapon ay sumabay. Pero sa huling segundo, di na kinaya ng kalaban ang pagmakmak ni Juna Sultan sa ulo at bagsak ulit ito. Tinigil na agad ng referee ang laban dahil wala na talagang pag-asa pang makasabay itong prospect ng bansang Japan. Panalo si Juna Sultan via second round TKO habang itong si Ikimizu ay nalasap naman ang unang talo na via KO, ang nag-iisa sa buo niyang karera.
Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.